So, dalawang patatas lang yung ginamit ko and then na-slice ko na siya. Tapos lalagyan ko na siya ng seasoning. Okay, so yun yung mga seasoning na gagamitin natin. Black pepper, parsley, sea salt, at Parmesan cheese. So, ilalagay ko yung measurement sa description ng video na to sa baba. Okay? So, lalagyan ko na siya. So, guys, after ko siya nalagyan ng mga seasoning, hahaluin ko lang siya para ma-mix natin yung properly yung seasoning. So, ayan, nahalo ko na siya. Properly linapag ko muna tong cellphone kasi mahirap maghalo. Ako lang din ang nagbi-video nito eh. Okay, so lalagyan ko siya ng konting oil. Lalagyan ko ng sesame oil, pero pwede niyo siyang lagyan ng regular cooking oil. So, after ko siya malagyan ng oil, hinalo ko siya ulit. Ayan, halo na siya. And then, ilalagay ko na siya sa air fryer. So, pag air fryer yung gamit nyo, pwede nyo wag nang lagyan ng oil. Kasi crispy na rin siya. Pero, mas gusto ko may oil para mas crunchy. Anyway, konti lang naman yon. So, mas healthy pa rin siya compared kung i-deep fry natin siya. Okay, isiset ko na siya. Yan yung sa fries. Yung setting niya na sa fries. Pwede nyong bawasan yung time niya or adjust yung time. So, this one lalagay natin for 25 minutes. And yung temperature niya is 400. So, hihintayin lang natin siya and then i-check natin from time to time kung tama yung settings na nilagay ko kasi this is my first time doing this using the air fryer. By the way guys, yung Parmesan cheese natin, ilalagay natin after ma-cook yung cube potatoes natin. Okay? Ayan, i-check ko siya kung ano yung status ng potatoes natin. Ooh, nag-start na siyang mag-brown. Medyo luto na. Okay, balik na ulit. So, magko-continuous lang yung time yan kapag binalik natin doon. Check natin again later, okay? So, yan guys, 11 minutes na siyang yung tirang time sa pagluluto is 11 minutes na lang. So, i-check ko siya ha. Ooh. Luto na siya. Pero, isasalang ko siya for 1 more minute para medyo crunchy siya. Okay. So, it ended up na 15 minutes lang yung cooking time natin. 15 minutes and then 400 Fahrenheit yung temperature natin. So, ayan, this is on the last minute na ng pagluluto natin. So, ayan na guys, yung finished product natin. Ilalagay ko na siya doon sa plate. So, ayan na siya guys. Lalagyan ko na siya ng Parmesan. 2 servings lang to. Or kung ako nga kakain ito, 1 serving lang. Joke lang. So, ayan. Tchadan! Yan na yung ating air-fried potato cubes. Enjoy! Tikman ko nga. Alam ko masarap to eh. Ang init. Yum! So, I hope ma-enjoy nyo to guys. Thanks for watching! So, magluluto tayo ng beef steak. Ang sa air fryer ko siya lulutuin. Ang ilalagay lang natin is black pepper. So, ayun guys, nilagyan ko na siya ng black pepper. Ilalagay ko na siya dito sa air fryer. Ilalagay lang natin siya sa settings ng beef. Beef ba yun? T-bone. I think beef yun. So, ayun. 12 minutes siya for 400 degrees. Yan, 2 minutes na lang. Malapit nang maluto. Gutom na ako.
Ayan, excited na ako. Ooh. Nag-alarm na, tapos na yung niluluto natin. Open na natin. Ooh, look at that! Looks delicious. Transfer na natin dun sa serving plate. Ah! Naku po, mahuhulog pa. Sorry! Oh. Dapat tong pala yung ginamit ko. Okay lang yan. So, yan na. Pwede nang kumain. Tapos dyan, lagyan ko na lang ng salad. Meron pa naman akong lettuce doon. So, yun lang. One quick dinner for tonight. Thanks for watching.